Okay, good morning sa inyong lahat mga boss. So welcome back to my channel. So siyempre sa mga hindi pa nakasubscribe, mag-subscribe na po kayo. Pakipindot na rin po yung notification bell para updated kayo sa mga bagong videos natin. Siyempre pag napanood mo itong video natin mga boss, paki-like na rin po mga boss. So madali naman po yun mga boss, paki-like naman dito mga boss, oh, ditong banda. So ayan. So malaking tulong po yan kasi sa channel natin, sa yung mga pag-likes ninyo. Tapos mag-comment na rin po kayo mga boss. So kung gusto niyo magpa-shoutout, pagpa-shoutout na rin po kayo mga boss. So isa-shoutout ko kayo sa mga susunod na video natin. So ayan, maraming salamat po sa mga mag-subscribe, sa magla-like. So lalo na sa pag-like nitong video natin. So ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. At ingat po tayo lagi. Okay, so pupunta po tayo dun sa San Carlos ngayon. So bago tayo pupunta doon, punta muna tayo rito sa hardware, Jose Hardware. Magdadala tayo ng pintura para doon. Okay, tara. Okay, San, dito na tayo mga boss. Hello ma'am. Shades of gray madam. Ayan o, shout out. Dalawang timba, tapos patching compound na 1 kilo lang. So andito na mga boss. So andito na yung ano natin, yung pintura, DB Shades of Gray. So yan po yung finish doon sa may interior natin doon sa San Carlos project. Okay, tara, let's go. Okay, yung presyo pala nung Shades of Gray natin na isang timba ay 2,770 ang isang timba. So dalawang binili ko, 5,540. Tapos bumili na rin tayo ng punching compound, 35 peso. So bali 5,575 po lahat. Okay, tara. Okay, dito na tayo mga boss sa San Carlos, Pangasinan project, Barangay Payar. Okay, Ambo. Ito na yung pang top coat natin. So yung tatlo na yan yan. Na, wag yun na yun. Okay. So update natin dito mga boss. Okay, so dito okay naman na rito. Tapos dito, so ano yan? Na double coat. Okay. So na double coat na to mga boss. Okay, sa nakapag-flat na tayo. So tignan nyo mabuti kung mayroon pa tayong spot. Okay. So na-spatan niya daw na nilang ang lahat. So titingnan pa doon lang, meron pa daw konti. Okay, so ito yung project natin. So ayan, halos nakikita na natin yung kalalabasan niya. So makikita nyo dyan sa screen yung 3D model. Okay, so yan po yung mangyayari dyan dito mga boss. Kung makikita nyo sa 3D model, meron na rin partition dito. Tapos nakapag-tiles na tayo, tapos may cabinet na rin po doon. So ayan, so malapit-lapit na po na maging ganon nung ano nito, itsura nito. So lalo na pag nakapag-tiles na tayo, tapos may partition na, tapos may kitchen cabinet na. So dito nakabili na rin ako ng spandrel na pupunta rito sa labas, sa spandrel ceiling natin. Okay, so yung pintura dito na ginamit natin, flat latex ng Davis. So Davis lang naman tayo. So dito, ipaliwanag ko na lang dito. So dito, choco brown ng Davis, tapos ito gloss ng Davis. Tapos dito sa ceiling, flat latex ng Davis. Tapos yung mga kornisa natin, gaya nito, ay naka-gloss ng Davis yan mga boss. Okay, tapos yung ceiling rose natin doon, so naka-gloss ng Davis yan mga boss. Okay, so ang ano pa rito mga boss, ang mga ilaw rito ay tricolor, warm white, daylight, tsaka white. So ito, nakasit lang siya ng white. So nag-iba rin yan sa ano, itong mga pin light. So naka 6 watts po siya.
6 watts po yan na tricolor. Warm white, daylight, tsaka white. Ito naman, strip light natin dito. So, warm white, daylight, tsaka white din yan mga boss. Okay? So, yan na mga boss. Punta tayo rito. Okay, so dito naman tayong pumesto para makita niyo yung 3D model niya. So dito mga boss, yung 3D model niya. So makikita niyo dyan sa screen. Okay, so ganyan yung mangyayari dyan. So pati rin dito, so makikita niyo dyan sa screen yung 3D model niya. Ayos. Oh, ito yung i-retouch niya. Ito ba yan? Oo. Kaya talaga makakapal na yung flat. Oh, magkapal na eh. Kasi dapat yung unang 5 pa lang nakita nyo na eh. Okay, so dito tayo mga boss. So dito, okay naman na rito. So dito, nire-retouch pa rin nila yung ceiling dito. Kasi nakapalan nila ng flat. So nag-flat kasi sila. Dapat nire-retouch na nila ng mabuti. Yung unang flat pa lang sana nila, na-retouch na nila. Ngayon, natapalan na nila ng tapalan. Nakasiguro nila matatakpan ng pintura. So hindi siya matatakpan ng pintura. Kailan talaga na masilyahan natin yan. Okay? Pinupunasan yung mabuti bago nyo pinturahan. Meron pa konti ito. Okay, so ito yung isang kwarto natin mga boss. Tapos dito, yung kwarto dito. So nagbaligtad yung ano dito strip light. Baligtad. Hindi na ayos. Ayusin na lang niya. So pag-isabi pagpunta rito. Yung nagmumoys, hindi pa namin pinintahan. Ito. So punta. So dito yung may nagmo-moist, so hindi pa nila pininturahan kasi may nagmo-moist pa. So estimating ko muna ito para malaman ni ma'am. Okay. Ate, tipay isa mo. Tene mo. Alam niyo ko. Oh, may mga pulbos-pulbos pa oh. Oh, maliit na lang nila. Kaalis pa kanina. Oo, bago kayo alisin yung pulbos niya. Okay, so ito yung isang room natin. Okay, so hindi lang inaayos na electrician yung strip light dito. Hindi niya nailatag ng maayos. Mas maganda sana ito kung may ilatag niya ng maayos. Okay. Ayos. So lahat ng room natin, cove design lang yung nilagay natin, yung karaniwang nilalagay natin sa mga room. So naka-cove design sa lahat. Okay. So dito sa labas mga boss, pina-estimate sa akin ni ma'am. So sabi ko pwede namang dito lang banda kung saan yung nag-moist. Pwedeng doon na lang banda ang lagyan ng waterproofing. So dito na lang, tapos doon sa banda roon. Pero sabi niya para mas sigurado, lagyan na lang daw lahat. So lalagyan na daw natin lahat ito ng waterproofing. So lahat na papahiran natin. So maganda rin kasi doon sa waterproofing, pwede nating maalis yung mga crack. So ito medyo malaki na yung crack na ito. So kung ito yung hairline niya. So hairline ito, itong maliliit. Ito medyo malaki na. So matatakpan yan pag nag-waterproofing tayo. Siyempre ano natin yung babies na pang waterproofing. Yung lalagay natin dito. So isusunod nila dito pagkatapos nila sa magpintura. So lalagyan nila ito ng spandrel. So yan, lalagyan nila ng spandrel ito. So yung spandrel natin galing sa DN Steel. Okay. So ito malalagyan din natin itong dito sa labas. So buo na yan, malalagyan na rin ito ng
waterproofing, lahat na po. Lahat na po yan. Pati doon sa may slab natin, so lalagyan na rin natin yan para siguradong walang maglilik o kaya magmo-moist pag napinturahan natin. So dito isa pang pinaano sa akin dito ni Madam, yung mga downspout. So lalagyan na rin natin doon ng downspout ito mga boss. So ayan, bibilangin natin mamaya kung ilang tubo yung pupunta rito para ma-estimate natin yung materials niya, labor at materials. So lalagyan na rin natin ito ng downspout pag nag-spandrel tayo. So estimatein muna natin. So dito ang banda yung isang naglilik. So yung cost nito kaya ay nagmo-moist pala mga boss. Ditong banda mga boss. So nakikita kong ano niyan, cost niyan dahil dun sa downspout na yan. So pag ano siya rito, pag bumaba siya rito, tumatalsik siya dito. So madali lang siyang pasukin kasi ditong banda nakarap lang siya rito. So dito nakapinis. So yun ang nakikita kong dahilan kung bakit nagmo-moist ditong banda. So ang gagawin natin dyan, sabi ko sa kanila kahit dito lang tayo mag waterproofing, okay na. Tapos lagyan na lang natin ng downspout doon. So sabi nila para sigurado, lagyan na lang daw lahat para wala lang problema. Okay, sabi ko naman. So ayan, estimatein natin para sa pag-waterproofing bago tayo magpintura. Okay, so yung ano dito sa waterproofing, siyempre separate para pa po yung ano natin sa pintura. Sa pintura mga boss. Separate pa. Okay, so dun sa nakita kong binigay ni ma'am kasi dito sa baba may stoneworks. So puro stoneworks yan kaya nakarap dito. Pati dun sa kabila. So pati yata dito naka stoneworks dito sa likod. So kung naka stoneworks lahat yan, talagang magastos yan. Magastos lahat yan kung lalagyan ng natin ng stoneworks. Pati dito mga boss. Ayan o. Kung lalagyan natin ng stoneworks yan, talagang magagastusan sila kasi yung isang square meter ng stoneworks nasa 1,000 to 1,500 per square meter. Depende po dun sa klase ng stoneworks na mabibili natin. So materials pa lang yun mga boss, hindi pa kasali yung labor nya. So ganun kamahal yung stoneworks natin. So dito isang estimate natin dito sa yung downspout nya. So bilangin na natin kung ilang downspout to. Kung ilang butas. 1, 2, 3, 4, 5 6, 7, 8, 9. So 9 na butas. Okay, estimate natin kung magkano yung magagastos nila dito. Okay, so dito mga boss. So pinapa-estimate din sa akin ni ma'am yung tiles na ito. So pag ano na lang, babalik po tayo rito sa susunod na araw. Tawagin ko yung taga tiles ko. So yung foreman ko doon para ma-estimate niya lahat. Tapos meron din tayong kasing papasyalan na project dito sa banda dito sa labasan sa may Malacanang mga boss, yung pa diretso diyan. So may nagpapa-estimate din sa atin doon. So ano yan, papasyalan na lang natin kasama pag na-estimate natin ito. So papasyalan din natin doon para ma-estimate din kung anong ipapagawa nila sa bahay na yun. So babalikan na lang natin yan mga boss. Babalikan na lang natin ito mga boss sa susunod na araw. Kasama natin yung foreman natin dun sa project. Okay, tara na mga boss. So kailangan nating umuwi ng maaga kasi ngayon po yung mga boss. Ngayon po kasi yung judging ng nilalaban nating bonsai, tapos yung mamaya yung awarding naman.
awarding sa bonsai natin. So tingnan natin kung may uuwi yung mga bonsai natin na nilaban. Okay, tara. So alas 9 kasi yung judging doon, tapos after lunch yung awarding na ng mga nanalo sa bonsai. So balik ulit tayo sa Santa Ignacia mga boss. Okay, so andito na ulit tayo sa Santa Ignacia. So tingnan natin yung nilaban nating bonsai dito mga boss. Okay. So tara mga boss. Yo, good morning mga guys. Morning. Yes, sir. Basta. Shout out. Oh. Wala pa sila? Sir. Ano? Lolo Jose in the house. Kumusta? Hi. Ay, sir. Ano yun kasi, ang proseso din niya, wait, iba rin yung ano. Okay, so ayan na mga boss. So ginajudge na po nila, judging na po tayo mga boss. So yung mga nandyan sa baba, sila po yung mga kumikilatis sa mga bonsai na nandito sa plaza. So ayan, titignan nila mabuti. So ayan, nandun sila para i-judge yung mga mga bonsai na kasali rito. Okay, so bonsai and ano to sa Suzuki. Ano ba yung mga boss? Suzuki na bato yung nandito mga boss. So mga bato, ayan mga boss, yung mga display, naka-display diyan na nakikita nyo na sa kahoy. So yung kahoy na yon, tawag doon daisa. So yan, bonsai tsaka Suzuki ang naka-display dito sa event natin. Okay, so yun pa rin, ginadjudge pa rin nila yung yung mga bonsai na sumali dito mga boss. So yan, nakaka-nervyos mga boss. Dahil natatakot ako na hindi ko makuha yung gold. Joke lang. So ayun mga boss, siyempre kahit hindi tayo dito manalo, ang importante mga boss, ma-enjoy natin. Tapos nasubukan nating sumali sa show. So yun naman ang importante dito. Kasi member din ako. Kailangan ko rin na makipag-participate sa grupo natin. So malaking bagay po yun sa grupo natin na ikaw mismong member nag-entry ka rito. So malaking tulong po yan sa grupo natin na pwede na dagdag na may di-display dito sa show natin. So ayan mga boss, katabi ko si Vice tsaka si Press. So sabi ko sa kanila, gagawin ko lahat basta panalunin nyo ako. So bibigyan ko sila ng mamaya YouTube channel ni t-shirt. Bali susuhulan ko sila. Hindi, joke lang mga boss. Kasi hindi pwedeng ganun mga boss. Kaya nga tagasan ba yung mga judges natin? ipak na yun. Tagasan? Pagkasyanan ko ng Batang, Norte. Bali sa norte yung mga punta rito. So lahat kami hindi namin sila kilala para fair yung judging. Hintayin na lang natin mamaya. Puro Chinese talaga. Okay, so yan si Vice pala mga boss, Vice. Yan, so may YouTube channel din siya. Promote mo na, Brad. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa YouTube channel ko, Yodar TV lang po. Copy nyo lang, Yodar TV. Yan, malapit-lapit na pong makuha yung panalong gold. May biro lang po, pang newbie lang. Yung kay Boss Mac yung magaganda, panigurado yun. Mananalo, may makukuha ang award.
Ayun oh. Hanggang doon lang. Ay, sana, ayun, sana na may makuha mga boss. Pero okay lang sa akin kahit wala tayong makuha. So, importante nga dito, nakipag-participate tayo dito sa grupo natin. Tapos enjoy na lang natin, wag na lang natin isipin na na competition na ikaw ay matatalo. So, ayun, wag na lang isipin na ganun. So, enjoyin mo na lang. Malaking bagay na yung kasi sa atin, lalo na sa akin, na sumali sa mga ganitong show. So nasubukan na natin na masubukan man lang natin na sumali. Okay? Okay, tapos na sila mag-judging. So ayan, tingnan ulit natin yung mga lumaban dito sa show, sa bonsai show natin mga boss. So umpisa natin dito mga boss. Ayan o. Ayan si Master Bitik. Master. Hello! Ka-member natin, tapos kaibigan natin na sumali din sa bonsai show. Ano yung sa kanya? Ayan o. Tapos nandito yung isa. Ayan. Ayan mga boss. So ayan mga boss, pasadan ulit natin yung mga lalaban sa bonsai show. Okay, so ayan. So dito yung mga mamit. Mamit. Okay. So, dito. Oops. Yan yung iba. 1, 2. Okay, meron tayong santan dito. Okay, so ito, iba't ibang materialis. May tambilog, may tugas. Yan, tambilog. Okay, yan yung sa atin. Okay, so yan din yung sa atin. So, siyempre, meron din tayong mga susiki. So, nakalagay siya sa dice, So, ito yung mga lalaban, mga boss. So, mga bato po siya. Okay, meron pa doon sa kabila. O, doon sa kabila mga boss, meron pa. So, ito, Argao. Argao, Taiwan. So, Kambilog. Kambilog. So, ayan, Kambilog. Argao, Taiwan. So, ayan, Argao, Taiwan din to. So, ito, Tugas. Mambog. Balete. Kalyos. Ano ba to? Argao din mga boss. Tapos Kambilog. Tapos ito Argao Taiwan din mga boss. Tapos meron tayong flowering dito. Ayan. Tapos punta naman tayo sa kabila. Doon. Doon tayo. So dito may mga painting. Tapos naka-showhin siya. So ayan, tingnan natin. Ito naka-showhin siya. Set po siya pag ilalaban mo. So itong tatlo na to set po siya. Okay, so yan yung bantigi na large. Tapos ito large pala. Ito yung large na bantigi. So ito yung sa atin mga boss. Yan. Okay, so yan yung ibang lumaban sa painting. Rock round and painting. Rock round na painting na windsweep. Tapos painting. Tapos painting din mga boss. Tapos dito ano ba sa painting? Naka-painting din siya. Ito sa wrap na painting. Tapos rock round. So ayan. So dito meron din dito. So ito literati. Literati. So ayan o, literati mga boss. So ito iba't ibang kalyos naman ito mga boss, kalyos. Okay, so ayan mga boss, kasama natin si Pres Al. Pres Al Palat. Hi. Siya po yung presidenta ng Bascop. Ayos, maraming salamat sa Pres. Salamat din. Okay, so hintayin na lang natin yung awarding mamaya. So tapos na silang mag-judge. Okay, so
may demo po tayo dito ngayon sa event natin. So ang magde-demo sa atin ngayon si Lolo Jose. So may YouTube channel din po siya. Kung gusto niyo mag-subscribe, subscribe din po kayo mga boss. Yan, so may demo tayo kung paano mag-wire ng bonsai. Ito yung Don Manuel. Okay? So ayan, panoorin natin. Pinakamayaman na puno. Okay. Kung makikita natin, parang tatlo. 3 trunk. 1, 2, 3. Okay. Mayroon isang medyo naghihilom na dahil yung sa sukat. Pero gagawin natin medyo mas maganda pa para kaaya-aya. Okay, so ngayon naman may magdi-discuss about sa Suzuki. Suzuki yung mga bato. So ayan, so ituturo ni Sir Ray, Sir Roy Domingo. Rayola. Ayan mga boss. Okay, so awarding natin mga boss. Inuna nila yung Suzuki. Tapos susunod yung bonsai. So, ayan mga boss. Okay, so ayan, sa bonsai na tayo mag-award mga boss. Bonsai category. Okay! Congrats! Martin! Yes! Okay, so ayan, tapos tayong awarding sa mga boss. So nakakuha tayo ng 5. So 5 certificate. Ayan mga boss. So ayan, siyempre hanggang dito muna yung video natin for today. Siyempre, kita-kita ulit tayo bukas sa susunod na vlog. So ayan mga boss, ingat po kayo lagi at God bless.